kasalusumpungan Pinapakinggan ang hinaing na karamihan Kakampi ng mga inabuso sa lipunan Ang programa na magtatanggol ng sambayanan Walang takot magbalita, makatulong sa kapwa Bigyan leksyo ng leksyon ang mga tunay na may sala Pambansang sumbungan, hindi ka uurungan Makamit lang ang ustisya at sapat na katarungan Daming taong nagtiwala, dumulog at naniwala Sa programa na kung meron man mali ay maitama Responsibilidad sa may kapal na nagbiyaya Hindi makakaligtas kahit sino mang buhaya Inabuso, sinaktan, pinagmalupitan Ipabitag mo, pambansang sumbungan Binubulgar lahat dito ang katiwalian At hindi matitibag na hindi kayang palitan Ora mismo kong kumilos, hindi pa dalos-dalos Walang sinimulang problema ang hindi natapos Walang katakot ako tatap na ilabas sa publiko Pambansang sumbungan, ipabitag mo Bitag, ang pambansang sumbungan Pinapakinggan ang hinaing ng karamihan Kakampi ng mga inabuso sa lipunan Ang programa na magtatanggol ng sambayanan Bitag ang pambansang sumbungan Pinapakinggan ang hinaing ng karamihan Kakampi ng mga inabuso sa lipunan Ang programa na magtatanggol ng sambayanan Tradisyon ang mga tunay na may sala Pambansang sumbungan, hindi ka uurungan Makamit lang ang ustisya at sabat na katarungan Daming taong nagtiwala, dumulog at naniwala Sa programa na kung meron man mali ay maitama Responsibilidad sa may kapal na nagbiyaya Hindi makakaligtas kahit sino mang buhaya Inabuso, sinaktan, pinagmalupitan Ipabitag mo, pambansang sumbungan Binubulgar lahat dito ang katiwalian At hindi matitibag dahil di kayang palitan Ora mismo kong kumilos, hindi pa dalo Pilipinas, buong Luzon, Visayas at Mindanao. Kayo dyan sa Pagadian, Pagadian City, Samwanga del Sur. Tutukan niyo ito, update ho tayo ngayon. Ito hong sinasabi naming sumbong na talagang pinalalaki namin kasi tinatanggap namin ang hamon nitong Provincial Hospital na kung saan Sambuanga del Sur Medical Center, sila ho yung pakay namin. Kasama ka, Gobernador Victor Yu, at yung may bahay na no, si uh, Congresswoman Divina Yu, at yung inyong doktor na kung ulang kulang, utal-utal, kayo ang target namin. So, paumpisa pa lang to, pinaiinit ko na kayo. E eh, talaga naman dapat uminit ang ulo ninyo. Araw ho ng lunes, adios ng mayo, ang isang pambansang sumbungan, Morning Edition Crossover, papunta na ho tayo ng tanghali. Ngayon, umpisahan na ho natin, mga boss. Roll Bumper! Ito hong parte ho ng sumbong doon sa Hospital ng Sambuanga del Sur na sinusuhulan ho ng 30,000 yung pobreng ama na namatayan ng sanggol sa kapabayaan ng ospital para wag daw magpatulfo, eto ngayon. Kung kayo ho'y kabubukas nyo lang ngayon, para makompleto nyo ho, ano, may part 1 na ho sa aming YouTube TV, tingnan nyo ho yung sumbong na yan. May part 2 na rin sa YouTube TV ho namin sa Bitag Official. May part 3 na pinalabas na ho kami kaninang umaga. Ngayon, yung part 3 na yun, ipinalabas ho namin sa ptb 4 Available na ho yan, mapapanood yan ngayong araw. Ito na ho, yung part 4. At yung part 4 na to, hindi ho kami titigil, iniikutan ho namin. Tuloy-tuloy ho ang investigasyon ng pambansang sumbungan, bitag, hinggil sa reklamo ng pobreng ama na si Romel Aguilar, laban sa Sambuanga del Sur Medical Center na sinadya nilang palabasin na kulang-kulang may tililing sa ulo itong pobring mangmang ang gusto lamang ay hustisya. Pinagtulungan ho nila noong biyernes sa pamamagitan ho ng kalang sarswelang preskon sa Samwanga del Sur sa pagadian. Ano ho kalang preskon? Ayan ho, pinakita ho natin sa kanilang lokal na estasyon dyan. Hindi naman ho natin binabastos bagkos pinakikita lamang natin kung ano ho itong sumbong na to. Una sa lahat, kami ho'y ho namin ang karapatan ni namang inareklamo na mapakinggan at makuha ang kanilang panig. ho namin ang karapatan. Yan ang sinasabi natin due process. Na sinasabi ho natin due diligence sa amin na sinubukan ho namin lahat ng pagkakataon makontak ho sila. Yun ho ang due process. Para ang kaso mga boss, kinakailangan bago ito ito'y masampa, mapag-usapan. Public interest hutong aming ginagawa. This is a public interest. Una sa lahat, ang Samwanga del Sur Medical Center, yan hoy sinasabi natin, ospital ng gobyerno sa lokal na pamahalaan sa provincial government ng Samwanga del Sur. Ito hong ospital na ito, naninilbihan ho sila to serve the public, to serve with compassion compassion, awa, at pag-unawa. To serve with respect, to serve with dignity. Yan ho sinasabing service excellence. Excellence ho ba yung ganitong klaseng pamamalakad sa loob ng sinasabing ospital? Ngayon mga boss, sinasabi ho na, ba, kino-call out ho namin ang gobernador na ho. Baka kayo natutulog sa pansitan, Governor Yu. Wala akong pakialam kung ika'y nasa hanay ng administrasyon or sa hanay ng oposisyon, ito ay trabaho lamang, public service, walang personalan. Ipinagkakalob namin sa iyo na dapat pinipresenta namin sa iyo sa iyong atensyon na dapat malaman mo. Ang iyong misis na sa pamamagitan ng talagang hagilapin gumamit ng emesaryo ya kanyang chief of staff na nangangalang attorney Pinky noong Wednesday ng gabi, kontakin ang tanggapan namin sa pamamagitan nitong si Vice, aming Vice President for eto i Marketing, Administration, and Finance, si Apple Meneses. Mantakin nyo kung di ba namang kulang-kulang tong doktor na to. Nakausap ng gabi pasado na alas 9, private hour na huyam. Kung professional tong mga tao na to, hindi nila gagawin pero pinaunlakan. Nakausap ng mahigit lang limang minuto at ayaw ho magpa-interview nila. Ang sinabi ho ni Miss Apple Meneses na sinasabi ho nila sa kanilang presscon na sinabi lahat kasinungalingan ito ni Dr. Anatalio Kagampan. Binabalikan ho namin. Sinungaling ho tong utal-utal na to. Bakit ho natin sinasabing sinungaling? Sinabi niya ho sa presscon lahat daw sinabi niya kay Apple Meneses. Wrong. Naghumingi ho siya ng sinasabing paumanhin sa kanyang ginawa, pagkakalagkad ng pangalan ng aming Vice President for Operation who sits in the board ng BITAG Multimedia Network Incorporated, yan ho, BMN, or under BITAG Media Unlimited Incorporated, rehistrad ho kaming korporasyon. Hindi ho kami programa. Institution ho ang BITAG. Ang trabaho ho namin is to do public service, investigative, yan ang sinasabi ho natin dito, investigative And then, ito yung mga features and many more na ginagawa ho ng mga investigative media. So, ano sinabi ho nito? Mga boss, balikan niyo ho natin. Na-feature ho natin ng Tuesday ng gabi. Ito hong problema ng ospital na to. Nakaladkad na ang pangalan ng gobernador. Nakausap ho natin yung sinasabing DOH. Uh, ito yung opisyal ng DOH para iparating sa kanila ang nangyari. Kasi ang DOH, ang siyang, eto ho, ang siyang merong sinasabing pamantayan, panukat, kung ano ang serbisyong igugugol ng isang ospital ng gobyerno. Hindi ho nakikialam ang DOH bagkos pinauubayan sa pangangasiwa ng gobernador. Ngayon, dahil sa pangangasiwa ng gobernador, ang pamantayan, ethical standard, And then, yung sinasabing serbisyong kinakailangan dahil ang lisensya nito, Governor, Governor you makinig ka. Ang pamantayan na yan, ng gobyerno sa ilalang Department of Health. Susundin mo yan. So ngayon, ipinapalabas na ho namin sa inyo, total nagsinungaling naman itong mga kolokoy na to, sa tulong ng kanilang magagaling at matatalinong legal nila department ng provincial capital ng siyang nagpayo na kung maaari, wag huwag magpa-interview sa amin. At ang kasinungaling ginawa nila ay sinabi sila ay kumontak na sa amin para palabasin eh, na hindi namin sila binigyan ng pagkakataon ng paliwanag. Wrong! Sinungaling, kung kayo hinahamon namin kayo, kayo lahat dyan sa provincial capital, yung inyong legal department, we challenge you, we're calling you up. Yan ho ang sarsuelang preskon, katarantaduhan, kasinungalingan pilit na pinagtatakpan ang kanilang mga kakapalpakan. Akala siguro papasa sila sa amin. Tandaan, network na ang kalaban ninyo. Kami niyan. Network kami, hindi kami programa. Pag sinabi ng network, ang trabaho namin is to basically may sarili kaming studio. Itong studio na to Studio 1 sa baba, Studio 2, binabato lang namin ang aming transmission diretso na sa aming uh, Uh, Ito'y exclusive network, ang People's Television Network. So, kung nagkakamali kayo sa palagay ninyo, ordinaryong programa na tumatawag sa inyo dyan, mga kung sino-sino dyan, iba kami. So, ngayon, sasabihin ko namin, anong problema? Kasinungalingan. Napilit na pinagtatakpan ang kanilang kapalpakan. Pagdian City, kayong mananunod sa atin, Ilabas nyo, marami na kaming natatanggap na reklamo laban sa ospital, yung nakaranas ng kapabayaan, yung sinasabing mukhang kwarta lang sila, hindi sila totoong mga naninilbihan, bagkus na mimili sila. Ang mga nagsasabi niyan, hawak na namin mga sumbong, iimbestigahan na namin. Nag-umpisa kasi sa simpleng sumbong. Sino to? Ito ho ang sumbong ni Romel Aguilar na pinapalabas nilang may tililing pinapalabas nilang mangmang, -mang. pinapalabas nilang mabantot. Yun ang gustong palabasin. Can you imagine ang laking hospital ninyo, mga kolokoy kayo, sama-sama kay mga professional na nakapag-aral, pati mga staff ninyo, hindi ko nila lahat, can you imagine an institution of the government ang inyong ginigiba ay yung si Romel Aguilar na ang gusto lamang hustisya? Ang gusto niya lamang magkaroon ng kaliwanagan na hindi niyo binigay. Yung paliwanag na may awat pag-unawa at pagbigay ng galang at pagbigay ng dignidad sa katauhan ni naman, mangmang o nakapag-aral, mangmang o edukado, mayaman o mahirap, mabantot o mabango, hindi kayo pwedeng mamili. Kaya ito ngayon, kinakastigo namin kayo. Oh governor Yu, Magtatago ka ba ngayon diyan? Kumusta ba naman ang misis mo? Kumontak sa amin. Pero sino ngaling yung tao mong panot na si etong si doktor ay uh, Anatolio Kagampan. ho. Ngayon mga boss, balikan ho natin. May 6 Thursday. Inilabas ho natin yung pulis na si Worlito Wenya siya ho, nang bugbog. Can you imagine? Pumunta yung pobring biktima sa police para magpablatter, para makagawa ng sinasabing report and gagawin na pagay na kung saan magrereklamo para makapagsaman, makapagsampa ng kaso. E pa, paano makakapagsampa ng kaso sa hukuman yan kung mismo yung police doon binugbog tinakot kung hindi pa sa sundalo ng tabak division, wala hong nangyari. E ngayon, kaya nagpatulfo kahit sino sa amin. Si Tul Raffi, Raffi Tulfo in action, Tutok Tulfo, eh, Erwin Tulfo, si Ben Tulfo, pambansang sumbungan, bitag Live. Po pwede hong gawin to. Iisa ho yung puwersa namin. Hindi ho kami magkahiwalay kung pag-uusapan ho'y pag-unawa, awa, tulong sa kapwa, public service. Wala hong kapalit. Naninilbihan ho kami. Base do doon sa aming kakayanan. Mapalad po kami na kami biniyayaan ho ng talino at ito ho yung mga sinasabi nating uh, mga well, blessings ng pamahalaan sa mga sponsors ho namin. Kaya hindi ho kayo nagpapapogi rito. Trabaho ho namin ilantad ang katotohanan, ibigay ang karapatan, ni naman napapakinggan kung ika'y inakusahan. Meron tayong hukuman, ang siyang maguhusga sa lahat. Pero hindi pa nag-uumpisa, nagrareklamo pa lang, binugbog nyo na tinakot nyo na. E eh, paano makapagreklamo? Paano makapunta sa korte? O kayong mga magagaling na abogado, ginigiba nyo na. Tinatanggalan nyo siya ng karapatan na mapakinggan, makaabot sa hukuman. Dahil makaabot sa hukuman, mag magre-report ka muna sa kapulisan. Anong ginawa na itong pulpul ng mga pulis? Binagbog! Ito ho nung Mayo as is, Huwebes na karaan. Idilantad ho natin si Corporal Wilito Uenya. Alam niyo ho ba, nung nagigit-git na ho siya, abay, binagsakan ho kami ng telepono, hindi niya na ho Yan ho'y sa part 3. Pwede ho'ng panoorin yan sa aming YouTube TV. Part 1, part 2, part 3. Pang part 4 na ho tayo. May 7, Friday, nag ho sa Sambuanga del Sur Medical Center si Dr. Romalin De Castro a Dr. Anatalio Kagampan at ilang mga nurses sa Sambuanga del Sur Medical Center pinapasinungalingan ang reklamo ni Romel. Ang kanilang ginawa, nagpresenta lahat ng na mga empleyado roon, doktor at nurses. Anong kanilang ginawa? Kinuyog si Romel at ang kanyang pagkataong. Kulang na lang sabihin, may sira sa ulo yan, may tililing. Binansagan pa nila na may depression daw. Ang tanong, kailan ba kayo naging hospital na psychiatric hospital? Hindi yan ang trabaho ninyo? Ngayon, kaya nangyari dito, Agay okay, ng biyernes, nagsinungaling itong si Dr. Kagampan at sinabing, sinabi niya na raw lahat ang complaint dito para palabasin na kami hindi marunong makinig, na hindi namin, tinabla namin sila, na hindi namin kinuhang panig. Kaya yung mga supporter ninyo dyan, mga chuwari waps sa pagadian, hindi kami natitinag sa inyo mga troll farms, yung mga bashers at supporters niyo Hindi po pwede yan. Hindi pwede magwagi ang kasamaan ang bawat kasamaan, may katibong. Ang patabang, ito'y patibong. Nakatapat ang bitag. Kaya sa parting to, ito, binabalikan na natin. Update na huto. Ngayon, sa video, natawagan uli natin itong si Romel Aguilar na kanilang sinisira, ginigiba. Yung pobreng nagsumbong lamang pag-report. Pagdating sa prosinto, binugbog ng lukulukong abay, pulis na niya nung makausap itong si Dr. Kagampan. Sino to? Makikita nyo? Iyan. Nung makausap si Dr. Kamang pagbaba ng telepono, sabay gugbog. So makikita nyo yung conspiracy na para pagtakpan ang kanilang medyo kapalpakan, nagpanik na dahil lumapit sa amin. Tinutuhanan ng pobre. Ngayon, mga boss, nagsinungaling to. So ngayon, titingnan natin. Dahil nagpa-press kun sila, titingnan natin ngayon hindi kayo makakahirit at importanteng sumagot na kayo dahil iikot kami. Iikot kami, lahat maririnig ninyo rito. Huwag niyo huwag huwag bi, bibitiwan to. Para ho kayo nanood sa Netflix. Toolflex ang tawag dito. May part 1, part 2, part 3, hanggang sa nga buti, hanggang ito'y ma-prosecute and convicted kung sino man tong mga sangkot sa kanilang pananakit, pangaape, panglalait. Abuse of authority. Yung sinasabi ho natin dito. May bahid ho na korupsyon para doon sa ombudsman sa kanilang serbisyo bilang gobyerno. May criminal liability, may administrative liability. Lahat ho yan, iikutan ho natin. O ngayon, arong sa inyo, provincial capital, inyong mga galing na abogado. Magagaling ba kayo? I challenge you now, tingnan natin kung anong galing ninyo. In the meantime, relax muna kayo ha. Binigyan na namin kayo ng update. Nagkasanga-sanga na. Babalikan natin ulit si Romel Aguilar. Romel, magandang tanghali sa iyo. Medyo alam. Mo, Romel? Romel? Magandang tanghali Okay. Romel? Sir? Okay, Anong update sa iyo? Simula nung biyernes na nagpa-presscon sila, gusto kong malaman, binantaan ka ba? Papatayin ka ba? Patatahimikan ka ba? Dahil lumapit ka sa amin, sila'y nataranta, nabulabog, hindi na malaman kung anong gagawin, nagkanda utal-utal sa presscon, nang dahil sa iyo, ginigiba ka ng mga yan. Anong pinaka-update? May tumawag ba sa iyo? May numaligid ba sa iyo? Sabihin mo sa amin mayroon may pumunta po doon sa bahay sir sa akin sir. Okay. Uh, dalawang lalaki siya hinahanap ako, sir. Okay. Ay, ngayon yung yung nagtanungan nila yung ako sir eh, hindi nila ako nakilala kasi nagpa ko po ako sir. Eh nung habang papasok na po sila doon sa pinitirahan namin nakasubong po sila dalawa po sila. Ay, ngayon tinanong nila ako kung saan ko nakatira si Romel Lar. Sabi ko bakit yung hinahanap yung dako nito? Sabi ko, sabi nila sa akin, wala, may kailangan kami. Habang tinatanong ko sila, sir, sabi ko, ano ba kayo, polis, kayo o gobyerno? Ang sabi nila sa akin, hindi kami gobyerno, sir. Hindi kami polis, may kailangan lang kami. Kung habang tinatanong ko sila, sir, kung ano kailangan, hindi sila nagsasalita. May maya ko ako, tatawag na sana ako ng mga kasamahan ko kasi para mas patulong. Maya-maya, umalis sila. Eh, nung umalis sila, sir, sinundan sila. Tapos, atikturan ko po silang dalawa, sir, na mm -hmm. pasakay po ng motor. Mm May picture po ako, sir, na pinasa, sir. Tapos, may chat po dito nung, nung taga nurse po ng hospital, sir, na binantahan ako na magtago na daw ako. Po, dahil malapit na daw ako, sir. Okay. Yeah. Okay. Yan, yan, yan ang update mo ngayon, Romel. Pagkatapos ng oh, presscon, dahil ito ngayon lumabas, kailan kaya binantaan, kailang kapinuntahan sa bahay mo? Noong pagkatapos na ng presscon, sir. Romel, hindi kita masyado marinig, ano? Pakiulit lang. Pagka, pagkatapos na ng presscon, sir, mga Sabado, sir. Ng Sabado po. Hindi. Pagkatapos ng presscon, biyernes yun. ng presscon, ng oh. biyernes. Okay? Kinabukasan ba? May bu may po, bumisita sir, na agad po. sa bahay mo? Opo, sir. Sabado po. Hindi ka ba nakilala kasi nakikita ang mukha mo? Hindi po, sir. Eh. Hindi hindi ako naano, sir, kasi nakasuot ako ng sombrero nung time niya at naka nakamask. Nakamask ka? Sa bahay. Uh -huh. o, okay, po, sir. okay. So, hinanap ka, tinanong Ay. ka. Mm -hmm. O sige, dyan ka lang. So, kinakabahan na sila. Kaya nga, naka, lalo na siguro nung nabasa nila ng Sabado at Linggo, sunod-sunod na ang aming opensiba laban dito sa ospital ni Governor Victor Yu. Pag uh, pangangasiwan niya yan. Ang gobernador yan, kung nanonood kayo, gobernador, may karapatan kayong tumawag sa amin, may karapatan kung sino man inyong legal na pwedeng makipag-usap. Tina, pinutugis ka namin, pinagat lahat ng ginagawa namin, tawagan yung tanggapan, nakausap ka ng staff namin, kunyari, hindi mo marinig, hindi ka na nag-return call. Yung misis mo, tumawag, Governor Yu, sa staff, kumbaga, halagang ni-research kami, gumanap na emisaryo, at pagkatapos tinawagan yung chief of staff ni misis mo, si Dr. Si, ano, si Congresswoman Divina Yu, yung si Attorney Pinky, tinawagan si Apple Meneses, ni hindi man nagliwan ng message, kung ano ang inyong sasabihin. Bagkos, tinuroa magsinungaling. Kaya Victor, Governor Victor Yu, wala akong pakialam kung nasa administrasyon ka. Hanay ka ng administrasyon o hanay ka ng oposisyon. Public service lang to, Walang personalan. Huwag ka magagalit sa akin. Magalit ka sa akin, Wala akong pakialam. So, simple lang. Maaring kilala mo isa sa mga Tulfo Brothers. Wala akong pakialam. Kasi ako, hindi kita kilala at ayaw kitang makilala at gusto lang kitang makuha na ng pahayag dahil ako yung taong wala masyadong kaibigan. Pero ang trato ko sa bawat isa patas at parehas. Hindi ako mapagkaibigan. Marami akong kaaway. Kaya maraming natatakot. Ba't kayo matatakot kung nagsasabi ka ng katotohanan? Dahil hawak ang katotohanan, ang taong matapang wala masyadong kinakaibigan. Bakit? Para wag siya mabahiran. Ako yun hindi ako hindi ako pwede sa politika kasi hindi ako hindi ako compromising ako yung tao magsasalita puti ay puti itim, itim ay itim hindi pwedeng maging putim or gray ganun lang ka simple babalik kitang Romel so hinanap kanila hindi ka nahanap kumusta naman ng kahapon linggo Tinatawagan ka ba sa cellphone mo? May nagbabanta na ba sa iyo? Romel, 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 hindi kita marinig. Mayroon po, sir. Chat po ng nasa dao, sir. Babae po siya, sir, na sabi, magtago na daw ako. Kahit na daw ako magtago, hahanapin ah, daw nila ako, sir. Mm -hmm. Ayun ang mga sinasabi na, okay, sige. Yun ang sinabi, okay. Diyan ka lang, Romel, at importante, mag-iingat ka. Kung kinakailangan mo ng seguridad at proteksyon, gagawa kami ng paraan. Simple lang. Opo, sir. O hindi namin Opposite. sasabihin kung paano sa lahat na mga sa Pagadian City. Wag na wag niyong gagalawin to. Kahit sino pa man kayong estas, hudas, barabas o satanas sa lupa. La kaming pakialam. Alam namin kung paano i-secure si Romel. Testigo to. Kaya nagkakalansingan ng mga bombolyas ninyo dyan sa general sa, sa hospital. Dyan sa sinasabing Sambuanga del Sur Medical Center. Nagkamali kayo. Nakipagsubukan kayo sa amin. Hindi kami naglalaro sa inyo. Tututuluyan namin kayo. Ngayon, simple lang. Romel, dyan ka muna at natawagan natin itong si Major General Generoso poyo Siya yung sinasabing Commander ng First st Tabak Division na Philippine Army. Ngayon, importante to kasi itong mga sundalo nilang mababait. Alam niyo ba, parang nakaabot na sa amin, humble ho yung mga sundalo na yon. Gusto nila ho maging uh, anonymous. Na wag kumbaga ayaw ho nila magkaroon ho na parang yung mga pulis at sundalo na parang pinag-aaway natin pero naninindigan ho sila at alam ho ni Major General Ponyo. Hinihikayat ho nila yung mga sundalo kung kinakailangan. Pero hindi ho natin pwedeng pilitin kung gustong remaining anonymous. Ngayon, nakikipagtulungan ho ang sa atin si Major General Generoso Ponyo. Ano ba ang kawal nating sundalo? Ang kawal natin ng mga sundalo, sila ho'y In time of war and in time of peace, they are soldier of the people. Sila ho yung kawal ng mga mamayang Pilipino. Hindi lang sa panahon ng giyera, bagkus sa panahon ho, ng may kapayapaan. Ang trabaho ho nila ay manindigan din kung ano yung tama. Hindi sa pakikialam kung ano ginagawa. Yung sinasabing act of compassion and act of kindness, mahalaga ho Yan yung act of compassion and akab kindness sa puso ho yan. Salamat naman na yan hoy na yan sinasabing katauhan or karakter ho ng sino man ang mga kawal natin. Mahalaga ho yan, kasi sila ang kawal Pilipino. Sila ho, iba ho yung pulis, iba ho yung mga kawal natin. Sa panahon ng digmaan man o sa panahon ng kapayapaan, sila ho'y kawal natin. So ngayon, habang tinatawagan ho na, kausap na ho natin si General Hinaroso Ponyo, na maaring siguro paki-check na lang to, pumayag na ho itong makipag-usap sa atin para bigyan ng kaliwanagan at makakausap po natin ngayon. Ayaw ko hong ipresenta na wala ho tayong resource person. So, uh, kumaga, subukan nga natin dito, baka yung telepono kasi kakaroon tayo ng signal doon. So, it's possibility doon sa isang number na kung maaaring si Lucy nakikinig, at text mo muna rito to, sabihin mo na we're now calling kasi kanina pa lang we're having a problem, lalo-lalo na sa, sa, video call. Mm -hmm. Okay, so sa parting to, habang inaantay ho natin, si General Ponyo, General Major General Ponyo, siya ho yung commander ng First Infantry Division. Sila ho sa Tabak Division ng Philippine Army natin sa pagadian. So, kausap na ho natin kanina yan. mahabang usapan namin kanina. So, mas maganda na ho siguro, i-bantering e, na lang ho natin para makita ninyo. Habang tayo nag-aantay kasi kanina pa ho ang signal, nagkakaproblema ho tayo yung video call, ay ako naman siguro babalikan natin to. Diretso naman tayo ngayon kung sakaling nahihirapan ho tayo kasi the best effort na lang ho to, dito ho, sa aming studio, hirap din ho ang signal. Mabuti pa sa baba. Kaya kanina habang tinatawagan ho natin, ayan, sa linya na ngayon. Okay, good, natawagan. Si Major General Henry Rosa Siho yung commander ng First Infantry Division ng Philippine Army. Tulad na sinasabi ho natin, ama kawal natin sa panahon ng digmaan o sa panahon ng kapayapaan, kawal ho sila ng mamamayang Pilipino. May paninindigan ho sila kung ano yung tama. Ganun ho ang trabaho, ibaho ang ibaho yung mga tagapagpatupad ng batas sa mga kawal ho natin. Yung isang mga katangian ng mga kawal natin ay yung sinasabing marunong umunawa't maawa, compassion and kindness. Napakahalaga ho yan sa mga sundalo natin. Doon ho sinasabing nakakamta ng tiwala ng mga mamamayan natin sa mga kagandahang loob na ipinakikita ng mga disiplinadong kawal ho natin. Sa linya ho natin si Major General Hino Sir? Good morning. Bago ho tayo maging pabagtanghali. Good morning sa iyo, General Hino upon you, sir. Good morning, sir. Good up. Good morning sa lahat ng uh, nanonood at makikinig sa inyo. Okay, sir. Una sa lahat, kami ho'y uh, una uh, nagpapasalamat doon sa mga kawal natin na kung they want to remain anonymous, we cannot force them. Siguro one of the humility or pagiging humble, na iniiwasan siguro out of community PR na rin na hindi natin pinag-aaway dito ang mga pulis at militar, lalo na dyan sa lugar na yan. Pero kami ho'y humahanga doon sa mga kawal ninyo, especially ho'y in a bansa, the first tabak division, dyan ho sa inyo, sa ginawa ho ng kawal ninyo, kasi yan mismo ang nakatistigo, yun hong, yun hung nakaranas ho ng kabutihan, kagandahang loob, na si, eto yung si Romel Aguilar. Sir, ano ho sa ninyo niyo, sir? Ano bang update niyon? Eh ibay ayaw pa rin lumutang at uh, gusto nilang maging anonymous lang. Ito makawal natin. Opo, uh, expected naman po sa isang sundalo 'yan eh. uh, Kahit hindi po membro ng Tabak Division, they are trained to serve uh, naturally pag may kahit hindi po sundalo 'yan, civilian, at naturally pag may gustong may nangangailangan ng tulong, mm -hmm. uh, tutulungan po 'yan. Mm -hmm. Ngayon po ah uh, na eh pina tinapatingnan ko po sa aking mga unit. In fact mm -hmm. uh, just uh, yesterday, o karang araw, nag-command conference kami dito. Ah mm -hmm. uh, tinanong ko yung mga commander ko, uh, hindi po nila alam yan na uh, hindi po na find out yung mm -hmm. sundalo. Mm -hmm. uh, siguro po uh, ayaw nang magpakilala ng sundalo pero sisiguraduhin po Namin sa inyo. Pag nalaman namin kung sino siya, okay. e, ibigay po namin sa inyo, sir. Walang, sir, uh, if they remain anonymous, that's good enough na sila huy talagang representing dyan sa inyo sa Taduak Division bilang kawal. May I ask you, ilan ba talagang lahat-lahat na mga sundalo natin dyan sa inyong kampo sa 1 first, first Infantry or the Tabac Division? Ang Total, marami po ang... Marami po ang area namin kasi hanggang a uh, Basilan, mm -hmm. uh, uh, region bu, yung Bong Region 9. Plus sa uh, dalawang probinsya ng Barn. Okay, okay. Ah, uh, yun po yung area namin. Uh, Pero po Sir, yung warm bodies na sinasabi natin, ilan lahat yung mga sundalo natin? Ah, uh, dito po sa Tabac uh, mga ano po kami mga 2000 mm -hmm. yung tao namin dito sa quarters. May mga unit po kasi kaming mga batalyon dito na nandito. Mm -hmm plus yung air force na nagsusuporta sa amin nandito. Mm -hmm. uh, plus yung ibang unit eh uh, mm -hmm. yun po yung uh, paggabay pa lang din dito. Mm -hmm. Opo. Could it be sir yung mga sundalo na yun baka uh, sila rin yung bumisita lang pero R&R uh, rec and recreation and then they could be going back sa Basilan or sa anumang parting uh, uh, division na pupuntahan nila. Opo could be po, uh, possible. Uh, kasi marami pong tropa rin kami sa labas eh. Uh, in fact, uh, pinatignan ko na, eh, ko na mm -hmm. even yung aming mga kasamang PNP dito, uh, maganda naman po yung relation namin sa PNP dito. Mm -hmm. uh, Magtulong-tulong po kami. All right. Uh, uh, ang sabi ko nga, uh, pati doon sa hospital, mara, uh, dahil may COVID na yan, maganda rin yung relation namin doon hmm. sa Provincial Hospital kina hmm. governor. Hmm. Uh, Ipapind out po namin yan kung sino. Okay. okay. Kaya lang ho kami tumawag sa inyo, nagpapasalamat ho namin kayo sa kabutihang loob, kagandahang loob. Hindi ho namin ginagawang pag-awayin ho ang mga sundalo at mga polis. At hindi ho namin pinapalabas na anuman ang reklamo nitong lumapit sa amin, kami sir ay talagang kukuna namin lahat ng pahayag. Ang sa amin lang ho, kung hindi lang ho doon sa kagandahang loob na ginawa ho ng uh, uh, miyembro ho ng First Tabak Division o maaring hindi sa Park Tabak Division, dyan sa inyo or maaring nag-rush and recreation that time na padaan back then, na I think it was in, uh, uh, mistaken, March 25 na maaring bumalik sa kanilang unit, specific unit, kaya hindi nyo sila mahagilip sa loob ng kampo. Ba kasi may binisita lang sila na detainer roon na kaya 'yung nakita nating accidenting pangyayari Kaya eh, nanindigan ho sila na pakiusapan 'yung sinasabing uh, investigator ng police ilabas uh, because of insufficiency of evidence na doon sa complaint laban dito sa po president. Opo, uh, ganun po ang uh, siguro tama rin Uh, kasi sabi ko nga po, uh, bibigyan din po natin ng benefit of the doubt rin yung uh, aming kaibigang polis dito. Mm -hmm. uh, meron rin po silang commander dyan yes. uh, na mag-investiga. Mm -hmm. uh, ngayon din po, in general, pasalamatan na lang po natin siguro yung sandalo. As, as, yes, uh, si, as I have said, okay. train po sila yung tumulong, train po tayong tumulong, train silang tumulong, and it, it is expected sa kanila na gano'n po yung uh, gagawin nila. In fact, sabi ko nga, kahit hindi yan sundalo, kahit sibilyan yan, kung sino man yan, kung nakakita siyang kailangan tulungan, dapat uh, gawin po natin, tulungan natin. Okay. Sir, meron ba kayong reservist unit dyan sa lugar? Uh, meron po. Uh, okay. Meron po kami reservist unit. Uh, The reservist unit doesn't necessarily mean uh, kasama ninyo dyan, so... Sila ba yung reservist unit na only on weekend, I call weekend warrior kung tawagin sa Estados Unidos? Opo, uh, mayroon po kaming unit dyan. yung aming uh, Army Reserve Command na nandito po yung uh, nine regional uh, uh, group uh, reserve unit namin uh, nandito po sa amin uh, so, operational control. Okay. control. Wh whoever is ito mga sundalo na ito, sir, sa reserve command ninyo or sa organic uh, personnel ninyo, sana mang uh, well, sabihin natin uh, uh, command ninyo sa Basilan man yan, sa ibang lugar o dyan sa Pagadian mismo kasi malaki yan eh. May mga reserve command pa kayo. Kami ho sumasaludo ho sa ginawa ho ng uh, mga kawal ho natin. Uh, po, salamat po ha? at uh, maraming salamat po sa inyong appreciation sa ginawa niya. Uh, maraming salamat po. Okay. Sandali lang sir, ano? Eto ho, magpapasalamat sa inyo mismo si Romel Aguilar. Romel, tanggalin mo muna ang face mask mo. Magpasalamat ka rito kay Major General Ponio Shah, ang pinaka-head commander ng First Infantry Division. Sabihin mo sa kanya Sabihin mong papasalamat kasi ikaw ang nabiyayaan ng tulong sa kagandahang loob nitong mga kawal natin dyan. So, sige, sabihin mo sa kanya. Okay. Magandang umaga, sir. magandang umaga. Nagpapasalamat po ako sa mga tao nyo na tumulong sa akin, sir, nung time na yun, sir, kasi walang wala po talaga ako nung time na yun, na, nung binubukbuk ako ng pulis, nung andun pa ako sa presinto, sir. Malaki po talaga yung pagpapasalamat ko sa mga tawar mo kasi sila yung tumulong sa atin, sir. Tapos sila yung naglabas. Nung nilabas pa ako, sir, nung paglabas ko pa, nagbutan pa ako ng limang daan nung isang sundalo, sir, na ang sabi, pambili ko daw ng gamot ng asawa ko, sir. oh, Oo, uh, maganda siguro, ma, ma pasyal lang ka namin o makapasyal ka dito para Malaman natin, uh, malaman okay. namin. Uh, sir, pwede ba, ako yes sir, yes sir. Okay. pwede ba ako makiusap? Ay medyo may umaaligid-aligid na sa bahay nitong Sir mel Aguilar. Can we just put him in the custody sa loob ho ng 1 you know, uh, First Tabac Division? Maybe for the time being, while we're trying to do this, uh, na-expose kasi siya, parang pinag-iinita siya, may mga tumatawag sa'yo, bumibisita sa bahay. Can I just talk to you with compassion? I know that you still have a space somewhere out there malapit sa kampo na hindi siya magagalaw. Ah, uh, opo. Ah, uh, sige po. Ah, uh, yun nga. Uh, I will direct uh, a unit o uh, ang isang officer na uh, tingnan po yan. Yes, sir. Ganun lang, sir. Ha? At anyway, sir, ayan ho mismo. Ah, uh, ay alive and kicking. Nagsasalita ho mismo ang nakaranas ho ng kabutihang loob. Ah, uh, touch ho ako din si sinabi na palang nung makalaya na yung isa bumunot nagbigay ng 500 piso para sa gamot ng kanyang misses. Opo. And uh, what more can we po. say? Ang kakapitanos. Ka yes, uh, hello. Hello sir. Opo, uh, sige po, uh, tutulungan natin siya. Uh, okay, sir. Ah, uh, tutulungan po namin. Sige sir, maraming salamat, mabuhay po mga kawal ho ninyo sa 1st Tabac Division. Ang lahat ho ng mga reserve command dyan, lahat na bumubuo ng Armed Forces of the Philippines, especially ho sa Army, ay sama na ho natin yung ibang mga sa Air Force dyan o sa Marines. Diyan sa Mindanao, hindi ho magaling, madali ang trabaho ninyo. Uh, hindi ho tayo sa Statehold of War, we're still in the State of Peace, pero nanina, natutuwa ho kami. Sa yes, perception sir, at impression ng mga civilian sa kagandahang loob ng kawal natin. Hindi ho scripted yun, sir. Ha? Kung o ano nakita nila, naramdaman nila. At nalaman po namin yan na ganun po ang ginawa at uh, uh, dahil po sa programa nyo, eh, nalaman po. At uh, kami naman po eh, kahit uh, lahat po ng aming uh, kasamaan ay... Eh, pinatangkilik po yung inyong programa. Uh, Maraming salamat so nanonood po yung ibang mga sundalo namin para ma kita ang uh, maganda po yung programa niyo. Okay. Sir, ako ay sumasaludo sa inyong lahat diyan. Kawal ho na yes, Yes, sir. Uh, uh, ganon rin po kami sa inyo. Thank you, sir. Mabuhay po kayo. Yes, sir. Thank you very much po. All right. Romel, narinig mo ngayon. Balik tayo kay Romel. Narinig mo, Romel. Ngayon, narinig mo. Yun ang mismong pinaka Gulat magulat siya, pero kausap namin kanina. Uh, may ugong-ugong kasi na parang gusto nilang maging uh, anonymous. Ibig sabihin na ayaw, ayaw nang lumabas, pero sa, sapat na yung nakatulong. At ikaw mismo nakaranas ng tulong. Yung isa, 500 pesos binigay sa iyo sa sobrang awa, panggamot ng misis mo. Opo, ikaw ba'y sinakay nila sa tricycle? Na, tricycle na ini talagang yes, siniguro nila na makalabas ka roon, na paglabas mo sa prosinto, okay, sinecure ka nila. Kwento mo sa amin. Pinasakay po ako ng tricycle. Sabi nung isang bungalo, halika dito, sasakay kita ng tricycle. Mm -hmm. e ngayon, nung para ng tricycle yung isang bungalo, tinanong ako, ano bang sakit ng mo Dong? Sabi ko, kalalabas lang ng hospital sir kasi wala kasi kami pambili ng kamot. eh e, agad naman sa bumunot ng limang daan, sabi sa akin, ito, bilhin mo ng gamot para sa asawa mo. At sapat na, lang, na yan para makabili kayo ng gamot. At nakalabas ka na rin. Uwi ka na, uwi mo na yung asawa mo. Nasakay niya po niya ako ng tricycle sir. Siya po nagpamasahe po. Iyon. Sige. Romel, yung kwento mong yan, Marami ngayon mga taong gustong gumawa ng kabutihan ay pinaalam sa publiko. Marami tayo ngayon yung mga, ito ay uh, community pantry, maganda yan. Pero yung kagandahang loob na hindi material sa loob, ng sa loob yung random act of kindness, hindi sinasadya, aksidenteng nakita, kabutihang loob lang yun. Na, na, nasisiyahan na ako na ganyan ang disiplina at ugali ng mga kawal natin, mga sundalo natin. Okay. Isa ka naka, okay. nakaranas ng tulong niyan. Ngayon, dyan ka muna, ano? tatawagan natin ngayon si Attorney Melanie Batas Mauricio. Okay, dyan ka muna para dito sa parting ito. Ano ba talaga ang responsibilidad ng mga ospital kung pag-uusapan yung pamantayan kapag nilabag ang karapatan ng ninuman na may pang-aabuso, pang-aape, pagtatakit o sinasabing oppression o anumang bagay na pwedeng sampahan ng kaso, yun hung kasong sinasabi hu natin, pagtatakipan. Pag ang isang ospital ng gobyerno naninilbihan sa taong bayan, yung sinasabi natin, ang kanilang boss ay ang taong bayan. Ang kanilang boss na nagpapasweldo sa kanila, ang taong bayan. Saan ang galing yung sweldo nitong mga tao na to na nagtatrabaho sa sinasabing ospital sa kaban ng bayan? Sa ito'y sa pamamagitan ng buwis na binabayad ng mga taong nagbabayad ng buwis sa taong bayan, sila ang nagpapasweldo sa inyo. Kaya kayong mga nasa hospital, nitong government hospital, hindi kayo mga amo dyan. Kayo ay naninilbihan. Public service is public trust. Gampanan nyo ang trabaho ninyo sa inyong abot na makakaya na dapat kayo'y pagkatiwalaan. Hindi yung sinusuka kayo hindi yung pinagtatakpan ninyong kakapal, kakapalpakan ninyo. Dahil malalantad kayo. Ngayon, ano yung mga kasong pwedeng sampa? Okay? So, nag usap na ho kami kanina ng aming abogado kasi baka isipin ho nitong mga abogadong magagaling ng provincial capital nitong legal department nila sa Sambuanga del Sur sa Pagadian kasi nagpapanik na sila kaya akala magagaling abogado nila. Wait a minute. Meron din abogado, may corporate lawyer din. Ang bitag, meron din kaming, ito'y sinasabi natin, ito'y uh, in-house lawyer. Pagdating sa mga program, meron din kami mga resource person lawyer. Nasa ilalim din to ng bitag. So, hindi ho kami yung sinasabing programa. Korporasyon ho kami. Kaya kung nakakaintindi ho kayo mga, kayo mga nanunod na sinasabing hindi patas, kami ho'y ginagabayan ho sa pamamagitan ng mga dalubhasa na mga pagdating sa batas. Tandaan, may corporate lawyer ho kami. Tandaan, meron ho kaming ito uh, consultant pagdating sa mga program, lawyer din po. Tandaan, may defense lawyer din po kami pagdating doon sa sinasabing mga kasong ho sa amin. Tatlong magkaibang mga ito'y tanggapan na mga lawyers ang naninilbihan at katuwang namin sa ginagawa po namin. Kaya sinisiguro lang ho namin sa inyo, kayo sa pagadian, kayong mga nanunood sa amin, ayaw na ayaw namin sabihin, dalhin nyo yan sa hukuman. Tama kayo, pero mali kayo. Paano madadala sa hukuman ang isang kaso kung hindi ka pa nagre-reklamo, hindi ka nagpa-file sa pulis? Ang investigasyon ng pulis na pagkuha sa reklamo ng nagre-reklamong kapabayaan ng ospital Idadaan mo muna sa pulis. Sa pulis palang tinabla na, ginulpi na. Pagdating sa pulis, idadaan sa piskal. And then, pag-aaralan yan. And then, ito'y magkakaroon, maaring maglilitis, magtutuo sa sinasabing hukuman. Ngayon, parting to, nasa husgado. Yes, pero ano ba talaga ang magagawa ng isang mamamayan na nakaranas ng pangaape na gusto lamang magreklamo, sinunod yung tamang proseso, e eh pagdating pa lang sa mga investigador ng pulis, abay hamak na parang mga sanggano. Nakipagkuntsabahan dito ang ospital. Pagkataos kausap ng medical chief ng medical, uh, Sambuanga Medical resource si Dr. Anto, Anto, uh, Anatolio Kagampan, ginulpe yung pobre ng investigador na pulis. Kaya yan, mapapakinggan natin ngayon ang resident lawyer ho namin. Ito ho si Attorney Melanio Batas Mauricio. Magandang tanghali na sa iyo, Attorney Batas Mauricio. Magandang tanghali po, Gilong Bentulfo. Magandang tanghali po sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Okay. Napakabigat naman po ng inyong binabanggit, Gilong Bentulfo. Nagre-reklamo na nga, pagkatapos, siya pa ngayon ang nabugbog at uh, nakulong. Abay, talaga namang kahit sinong abogado makakaririg nito. Kaben at mga kababayan at kahit na ordinaryong Pilipino na lamang ay eh, mga ngalisik ang balihibo uh -huh. at tatayo. Ah, at tatayo ang lahat ng pwedeng tumayo sa kanya uh -huh. dahil sa poot dito sa nangyaring ito. Una po, batay sa kwento ng nagre-reklamo dito sa pambansang Sumbongan ng BITAC, abay, nagre-reklamo lang siya sapagkat inapina siya sa ospital, gobyernong ospital pa. Uh -huh ang tungkulin po ng ating mga kapulisan sa ganyang klase ng sitwasyon ay tugunan ang reklamo ng mamamayan. Tama. Matay po ito sa kanilang tungkulin, hindi na lamang sa Philippine National Police Act, hindi na lamang sa Republic Act 6713 o yung Code of Conduct and Ethical Standards for Government Officials and Employees, pero lalong lalo na sa batas sa korupsyon, graft and corruption. Ombudsman. Apo, Republic Act 3019. Bakit po? inaatasan po mga opisyales ng gobyerno, partikular ang mga kapulisan, na tumugon sa suliranin ng ating mga kababayan sa kanilang opisyal na katayuan bilang mga opisyales ng gobyerno. At ang pagtugon sa hanay ng mga pulis ay ang pag-alam ng reklamo, ang pagbibigay ng galang sa isang mamamayang nagre-reklamo sa pagkuha ng kanyang police statement. At pagkatapos ay ang pagpapatuloy nito o ang pagbibigay ng police statement na yan, kasama ng iba pang ebidensya, sa office of the prosecutor. Mm -hmm. Pero hindi daw ginawang bentol po, hindi nila ginampana ng mga gawaing ito. At uh, dahil diyan, ito pong mga batas na binanggit natin, nilabag po nito mga pulis na to. At ang masakit po dito, mali na lamang sa nilabag nila, yung mga batas ng Republic Act 6713, Code of Conduct and Ethical Standards, uh -huh. Republic Act 3019, uh -huh. anti graft and Corrupt Practices Act, uh -huh. at maging ng atin pong uh, mga batas administratibo, patay sa kwento, makikita po natin meron din silang paglabag, ginong bentulpo, uh -huh. ng uh, alituntunin administratibo at dapat managot ang mga ito uh -huh. dito sa Internal Affairs Service. Uh -huh. Dapat managot sa kanilang pananagotang kriminal uh, sa ilalim ng korupsyon mm -hmm. sa ombudsman. Mm -hmm. Yan po ang dapat hinahabol dyan. Yeah. At pagkatapos, mayroon pa po isa. Nung mm -hmm. kanilang ikulong yung tao, hukugin at ikulong yung tao, mm -hmm. hindi lamang po uh, illegal arrest dyan. Naku Yan po ay paglabag sa Republic Act 7438. Sana mm -hmm. po ng mga kapulisan itong mga batas na ito. Republic mm -hmm. Act 7438. Ito po yung batas na nagtatakda't na pagka-aanyayahan pa lamang mm -hmm. o di kaya inaresto na ang isang tao mm -hmm. dahil meron siyang sinasabing nilabag na krimen o iimbestigahan sa isang krimen, metong tungkulin na po ang sinumang tao, mm -hmm. mapa opisyal gaya ng polis o mga mm -hmm. Nako. na bigyan ng abogado kagad Nako. yung taong kanilang iniimbestigahan o dinala sa kulungan. Kung mm hindi -hmm. nila ginawa, hiwalay pa yan at ang parusa niyan mas mabigat. Ginawang bentol po. Mm -hmm hanggang labing walong taong pagkakabilanggo at mm. perpetual absolute disqualification. Naku. Okay. So, okay. patay. Patay pwede. yung pulis ngayon, si Corporal, Police Corporal uh, Noelito, uh Noemia. Siya ho, okay. yan ang bugbog. Okay. Naku po. Ngayon, at, abog, uh, attorney, kaya nang bugbog ito si Wilito Peña, siniguro niya yung reklamo nitong pobreng si Romel kung totoo laban doon sa paggamutan na paggamutan ng pamahalaan no gumagamit ng pondo ng pamahalaan mula sa buwis ng bayan na ito'y mga buwis na tinabigay. Binabayad ng mga mamamayan na nanggaling sa kaban ng bayan na iginugugol sa kanilang serbisyo na pagsilbihan ang taong bayan, ang ospital, na dapat ang pagsisilbi nila with compassion, mm -hmm. respect and dignity of their patients. Ito ang pagkukulang ng paggamutan na ang kanilang ginawa nag-presko noong biyernes. Malaman oh. nila na lumapit sa atin, ginulpi ng <laughs> polis noong ano, nung uh, itong malaman, kaya kinulong. Ngayon, bakit ho ginulpi ng polis? Kasi sinabi ho ng pobreng itong lumapit sa atin, kabababa lang niyang tawag nitong tinawagan nitong si Dr. Kagampan, yung head ng uh, doctor ng nasabing paggamutan ah. ng Sambuanga Sur Medical Center, abay uminit ang ulo ni Corporal Wilito ah. Peña, ni uh, Anuenia, ginulpe yung pobre. Ah. So ngayon, ngayon itong si si, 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 ito naman yung uh, head, ito yung head doctor ng nasabing paggamutan, In reklamo ngayon nitong Poprin Seromel Aguilar, yung kapabayaan ng doktora, yung obigay ni doktora eh uh, ito eh para na Ricky Castro, namatay ho ang sanggol sa sinapupunan ng ina na asawa nitong Seromel, si nakita na ho yung ulo ng sanggol sa puerta ng ina. Dali-dali tumakbo itong pobring biktima sa kay doktora. Ang sagot ng doktora at mga nurses doon, sila-sila eh, na ho, hindi pa naman patay ang misis mo. Uh -huh. Yun, sos Marie Josep. Kaya uh -huh. nangyari hanggat sa namatay ang kanyang sanggol. Na dito ang sinasabi ho, uh, yung ethics ho, ng mga Hippocratic Oath ho, ng doktor, You know, you treat your patient with compassion. Make them understand of their situation. Treat them with dignity and respect. Hippocratic Oath yan. Dito mm -hmm. ho dahil mangmang -mang itong tingin nila dito na posible katutubo. Abay pinagtulungan ho nila sa Preskon nung biyernes, gibain nung matapos nagsumbong sa atin. Nagmula ho yan sa ospital. Pababa ng presinto, binagbog. So may conspiracy ho na talagang pagtakpan na wag makaabot sa Tulfo, sa atin. Sinuhulan nila ng 30,000 pesos na wag magsumbong. Oh. Ay, oh. Ma ang kagustuhan ho nitong pobre abog uh, attorney na makaabot, makakuha ng hustisya, ay nagsumbong magpa doon sa pulis, ibigay ang pahayag, ang kanyang sumbong, doon nangyaring panggugulpe. Kaya tumakbo na sa atin. Attorney. Wow. Napakatindi po niya ang ginawang Kung atin pong wawariin at uh, may katotohanan ang binabanggit nito kung sakaling magkakaroon ng pagpapatunay, mm -hmm. at, eh, malaki din po pananagutan ng mga nasa ospital kung sakali. Bakit po? Eh, yung pong binabanggit yung Hippocratic Oath, eh may po, pwede pa nilang labagin yan eh. Pero yung kanilang tungkulin bilang mga opisyal ng gobyerno, yeah. doktor sa isang gobyernong hospital, ginawang bentul po. Lahat po nang binanggit nating mga batas. Republic Act 6713, Republic Act 3019, lahat po nang yan. Mga batas na pananagutan din ditong mga doktor na ito. At sa akin pong inisyal na pag-aaral, batay sa kwento, kung mga na ng kwento, ay lilitaw po na hindi lamang yung obigay ni, kundi yung mga nandoon sa Emergency, yung mga nandoon sa uh, operating room o kung saan pang-attending physician yan, doon po sa nasabing hospital. Tungkulin po nila sa ilalim ng mga batas na binabanggit natin na bigyan ng servisyong tunay at totoo ayon sa kautosan ng mga batas sa Pilipinas sa mga pasyente. Yeah. At ito pong ginawa nila, again, po pwede pong maging sandalan dito ang mga, batas administratibo. Una po, yung batas ng ng Professional Regulations Commission. Uh -huh. Pangalawa, yung Civil Service Rules uh -huh. and Regulations sapagkat mga opisyalis po, kawani ng gobyerno, ang mga naglilingkod sa mga gobyernong ospital. At dahil dyan, pwede rin po silang makasuhan ng administratibong kaso uh -huh. dito po sa Ombudsman. Sapagkat uh -huh. sa Ombudsman, lahat po ng opisyalis ng gobyerno po pwedeng masampahan ng kaso administratibo at kriminal batay sa uh, anti graft and Corrupt Practices Act and Code of Conduct and Ethical Standards for Government Officials and Employees. At ang mas maganda po riyan ay eh, yung pong, yung pong uh, PRC chapter, Professional Regulations Commission chapter na nagbibigay kapangyarihan sa PRC kundi masuspindihin dahil sa medical malpractice ng mga doktor na eh, hindi tumutupad sa gawain, eh lalong, -lalong na po ha, ah, tanggalin ang kanilang lisensya upang hindi na makapaminsala pa sa iba. Ayun. Attorney, ito pinag-uusapan natin, hindi natin sinesentensyahan, dinadaanan lang natin para matuto si Juan de la Cruz, mga taga City. E mga nagre sa nasabing hospital, Abay, lumapit na kayo para makuha na namin kayo ng statement. Nakaranas ng kapabayaan. Nakaranas ng pagiging suplado-suplada. Doon sa mga tao nag-antay na sila dapat ay tinuturing kayo ang boss nila. Kumbaga, kayo ang boss nila. At gusto kong sabihin na yung mamang nagsabi, saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Ay, yun ang taong na may, may sabi noon. So, ito Ayan. mga attorney, gusto kong sabihin na akala ng iba one-sided lang. Sinikap ng BTAG. Kami na lang sa gabay ninyo, sa gabay ng aming corporate attorney, sa gabay ng another corporate attorney. So, tatlong mga abogado magkakaibang mga ito kay, itong tanggapan. Ah, kami nakagabay sa inyo. Hindi natin sinasabing sinisentensyahan. Lahat yung due Aha. diligence na ginawa naming tawagan ng ospital ipagkaloob hmm. ang kanilang karapatan na marinig at magpaliwanag doon Aha. sa sinasabing akusasyon. Eh sila 'yung nag- nagbingibingihan sa halip Ayo. na magpaliwanag sa atin, nagpapreskon na ang ginawa gini ba ang katauhan nitong katutubong pobreng si Romel Aguilar. Wow, ayun na lamang po, hindi naman natin minamaliit 'yung katutubo, pero makikita po natin kagad ang kawalan ng uh, katarungan sa sitwasyon. Kung mga matataas na opisyales ng ospital, ng gobyerno ang nagsasama-sama para gabi ay, ng isang ordinaryong katutubo, malaki na po ang sinasabi at sinasalarawan nito. Aba eh, well, isang tabi po natin ang batas ng tao, batas ng Diyos na lang. <laughs> mga kasamang naglilingkod sa gobyerno, lalo na po kayong pinagkakatiwala ng buhay at kalusugan ng ating mga kababayan. Ang inyo pong unang tungkulin sa Diyos pangalawa sa inyong kapwa. Baka po nakakalimot lang. Nakakalimot lang naman. Ang ikalawang utos, Marcos Mateo 22, 37. Tatlong putsyam. Tatlong putsyam hanggang tatlong putsyam. Ibigin mo ang iyong kapwa. Tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Yung po binabanggit niyan, mga minamahal na mga manggagamot, mga hospital staff, at mga opisyalis ng gobyerno. At ng lahat ng sambayanan. Pangalawa po, sabi po, sabi po sa mangangaral na din labing apat ko na po kayo. Baka sakaling magkaroon po tayo ng unawa. Ang lahat ng ating gawa, lihim man o masama, lihim man o hayag, mabuti man o masama. Ipagsusulit natin sa Panginoong Diyos. 'Yun po'y nakakatakot 'yan. Mm -hmm. Kung pwede po, pwede na lamang pong hanapan ninyo ng solusyon ito dahil kung hindi po, eh hindi naman titigil ang bitag, hindi naman titigil si Tulfo, hindi naman titigil ang batas upang magkamit ng katarungan itong ating kawawang kababayan. Okay. po. Gusto ko lang sabihin, uh, attorney, kami naniniwala sa kataas-taasan ng batas, Amen. batas ng Diyos. Amen. Sunod ang batas ng tao. Amen. Ayun lang po yun. Sasabihin. Attorney, maraming salamat at ipinaliwanag mo sa mga dalubhasa kuno sa legal na sinasabi kami raw ay one-sided. Ginawa ho namin lahat. Kami raw eh, ay kung kung ano-anong ginagawa at parang inuudyok ay, no. itong pobre. Matagal na ho kami sa Pambansang Sumbungan, attorney Oo ah, po. Hindi Wala pong naguudyok na kung sino. Tao po ang dumadating sa Pambansang Sumbungan. Tao po ang dumadating kay Bitag, kay Bentulfo. Hindi po namin hinahanap yan. Sila po ang dumadating dahil nakakaranas ng kaapihan. Huwag na po natin hintayin ang Panginoong Diyos ang gumanti para Ayan. sa kanila. Maraming salamat. Karangalan ko po. Karangalan ni Atty. Batas Mauricio Guilomentul Tulfo ang makasama niyo sa paglilingkod sa sambahe ng Pilipino. Okay. Maraming salamat. Ang inyong napakinggan ay balitaktaka ng dalubhasa sa batas. Ito ang batas at bitag. Nagsanib puwersa. Kaya kayong nagmamagaling dyan, nakala niyo kung sino na kayo, pasahan niyo muna ang pinakamagaling na abogado namin, isa sa mga magagaling, UPM. Magagaling, may atinista kami na abogado. Magagaling yung corporate lawyer namin. Hindi kami basta-basta bumubula bibig namin. Kaya kung babanggain nyo kami, siguraduhin nyo kompletos kayo ng bala sa legal na paraan, sa batas ng Diyos, sa batas ng tao, hindi namin kayo sasantuhin trabaho ng bitag ipagtanggol ang mahihina, mga inape, mga, mga balo at yung mga ulila. Yung mga mahihina, kaya nga may bitag. So, sa hospital, Gobernador Victor Yu, say mo ngayon, mananahimik ka na lang ba? Hanggang iti ka na lang ba? O magpapahaba ka na ng balbas mo para magiging ermitanyo ka? kinakabahan na ba ngayon ang mga misis, misis mo? Kasi siya ang naghanap sa amin na wala naman pala magawa. Yung si itong panot na si Dr. Anatalio Kagampan, sasaklob ko na bang aranola sa bunbunan mo? Hanggang ngayon, ang tibay-tibay ng... Saan ka kumukuha ng tibay ng sikmurat laman loob na magsinungaling na parang sabihin, hindi kay pinakinggan? Ikaw mismo nagturo magsinungaling sa tao namin, sa staff namin, hindi lang staff, official yan sitting on the board, vice president yung kausap mo. Hindi mo ipinahindi mo ginamit yung karapatan ninyo marinig. Sana lang managpadala kayo ng legal o papel para binasa namin. Ang sinabi mo, ah, wag mo nang sabihin. Ah, parang personal na pag-uusap ninyo. Akala mo ba hindi makakarating sa akin yon? Tapos hihingi ka ng sorry, binigyan ka namin ng pagkakataon ng biyernes. Para magpaliwanag, ang ginawa niyo, nagpaliwanag kayo. Eto, ang pagsusumamo, pagmamakaawa, paghihingi ng paumanhin nitong si Dr. Anatalio Kagampan matapos niyang kaladkarin ang pangalan ng VP for Opera, VP for Administration and Finance as well as Client Relations. Sabi niya, "Ma'am, good evening from the apex of my heart. Mali, from the bottom of my heart." a million sorry na na-mention kong name nyo sa question pero may communication sa bitag. Huh? May communication, wala kang iniwan. Pulpul -pul ka pala eh. Para kang si Dr. Adam Smith eh. Nagmamagaling. Okay? Hindi ka naman banyaga. Ayun, banyagang puti. Ikaw, Pinoy ka. Ayun, susunod kong tutugisin yun. Ngayon, basahin muna natin. Basahin muna natin. Ngayon, sabi niya, I was advised to tell the facts But I'm sorry, hindi kita na inform, but wala akong masabi masamang against you. Wala kang sinabing masama against her. Wala kang masama. Ang masama roon, hindi mo pinagtapat yung totoo. Sinabi mo, sinabi mo lahat sa amin. Pulpul din yung inyong mga abogado. Pulpul ang inyong mga abogado sa provincial legal department ninyo. Ngayon, sige, so magsama-sama kayo. Magagaling kayo, ha? O, oh. Gobernador Victor Yu, pakita natin. Say mo, makikipagtulungan ka ba o pag magmamatigas ka pa rin? Pandaan mo, ang boto ng tao napakahalaga. Public services is, is, public trust. Pagsilbihan mo ng maigi ang mga jan sa baluwarte mo. Kamtan mo ang tiwala at respeto sa pamamagitan ng Uh, kalidad na serbisyo, kami ang magsasabi sa iyo. Intiende? Ngayon, ang misis mo, baka nanganganib. Wala akong pakialam, hindi ako nag election Hindi ako politiko, wala akong interest maging politiko. Ito, ito ang larangan ng mahal ko. Wala akong kaibigan, hindi ako nakikipagkaibigan. Binabangga ako kahit sino sa ngalan ng katotohanan, patas at parehas. Public service lang walang personalan. Chu. Okay, ini to. Balik na kay ano. Romel. Romel. Yeah. Nakipag-ugnay na kami kay General uh, doon sa Ponyo. Ilalagay ka namin doon sa sinasabing proseso na ikay secure na hindi ka pwedeng galawin. All right? So ngayon. Okay. Relax ka lang diyan, wag ka masyadong maglalabas-labas. Tawagan mo lang kami. At ito ang aming mensahe sa iyo, Gobernador, balik tayo, Gobernador Victor uh, Yu. Sa may bahay mo, sa ospital mo, sa legal department mo sa provincial capital, kay Dr. Anato, Anatalio Kagampan, head doctor ng Sambuanga del Medical Center, at dito kay Romalyn de Castro, nagkamali kayo. <laughs> Kamali kayo. At kami nananawagin na sa lahat ng mga tagapagadian, residente ng pagadian, sa lahat ng nakaranas ng kapabayaan, panlalait ng serbisyo, panlalait, mga suplado't suplada, pagbabaliwala kung walang pera, pinagaantay sa nasabing ospital ng Sambuanga del Sur Medical Center, marami na kami natatanggap tinatrabaho na namin, kinakalap namin ang lahat, kami susunod sa sinasabing due process, the right to be heard, kasalukuyan nananawagan kami sa inyo sa probinsya ng Sambuanga del Sur, simula kay gobernador, baba sa kanyang may bahay, John kay Romel, Romalin de Castro, hanggang kay Anatolio Kagampan, kasama pating pulisya dyan. Kakaabot na to papantig ang nito ni General Guillermo Eliasar. Malilintikan kayo. Malalaman din ninyo kung ano yung sinasabang ethical standards na natin at saka yung tamang pamantayan kung saan yung sinasabing pangangasiwa ng ospital, meron tayong departamento riyan, hindi kayo pwede maging independente. Kaya ito ngayon, nahamon nyo kami. Ah, pa, pa, pa press kayo. Puntahan niyo lahat ng media diyan sa Mindanao. Hindi kami matitinag. Wala kayong pwedeng kakampi diyan. Pag kami nagtrabaho, da pa lahat 'yan. Sa amin kayo magpapaliwanag. Dito nag-umpisa, dito magtatapos. Hindi dito nag-umpisa, magtatapos sa iba. Mga U-L-O-L -L kayo, ano? Mga ULOL kayo. You laugh out loud. U-L-O-L as in you lol in English. As in, s Period. Romel, balik tayo. Ganon kami kung paano namin ipinagtatanggol ang mga inape. Inabuso. sir. Ganon kami. Pangako namin sa iyo, hindi ka namin papabayaan hanggang sa bandang dulo. Kaya kayo mga nanonood, abangan. Nag-uumpisa pa lang kami. May katapusan to masisiyahan kayo at matututo kayo, papakita namin ang tamang proseso. At meron akong sasabihin para doon sa banyagang doktor na ang pangalan Dr. Adam Smith. Humanda ka ikaw susunod. Ikaw yung banyagang puting doktor na parang tingin mo sa sarili mo, napakataas na ang Palipino ay mahihina mga doktor dito na ikaw lang ang may karapatan sa sinasabing larangan mo meron kang sinasabing white okay white savior complex understand this na akala mo na tingin mo na parang kang uh, tumutulong sa mga hindi mo kauri hindi mo lahi hindi mo ka kulay sa pamamagitan ng iyong pagdudoktrina sa iyong kaalaman sa siyensya na medisina Yang kasama mong kalansay, untog ko sa ulo mo yan. Ngayon, nagmamagaling ka, ako kino-call out mo, I'm calling you out now. Kasi una sa lahat, ikaw naman ha, isasama na kita rito. Kasi marami nag-aantay rito. Pakinggan mo ako, Doc Adam. Naintindihan mo to. Ngayon, sasabihin ko sa'yo, don't you ever look at yourself as a white savior complex. White man, savior complex. White man, white savior complex. You're a white man. You're trying to give knowledge and wisdom by indoctrinating with your knowledge in medicine. And that particular complex is called Messiah complex. That's who you are. Dinudoktrina nito yung mga pobreng Pilipino na salat sa kaalaman na humahanga sa kanya dahil puti siya. Pero itong doktor na to, nilalantad namin sa Australia, iyakin as in crybaby doctor. Nung siya'y tatanggalan at siya'y dinidemanda na, abay, anong ginawa? Magpakampi sa kanyang YouTube channel. Isasara na raw, paiyak-iyak pa, paiyakap pa sa kanyang misis, lamang crybaby. Sa sobrang takot na matatanggalan siya, magpapaalam na raw siya. Humihingi ng simpatiya sa kanyang mga sinasabing mga kaanib sa kulto niya na humahanga sa kanya. Pakinig mas marami pang magagaling na doktor sa iyo. Kulang pang kaalaman mo. Sinisilip mo ako at kinikwestyon mo ang pagka-journalist ko, ang lahat ng ginagawa ko, ako naman magsasabi sa iyo, humanda ka, maraming kaso nakasampa sa iyo. Kinakabahan ka na ba? Sige, pakampi ka doon sa sinasabing mga troll farms mo ng mga bloggers at yung mga humahanga sa iyo sa kultong binuo mo na ipagtanggol ka, nagibain, tuligsay ng sino sa Pilipinas na parang ikaw lang mabukod tangi magaling na doktor, nagkakamali ka, mas marami pang magaling sa iyo. Kulang pang pa kaalaman mo. Stop behaving that you have white man's, white savior complex mo. You're not a messiah. You're a false prophet with your false doctrine. But your doctrine is your own interpretation based on what you, you, you learn from your medical school. Hey, attend more. Continue continuing studies. Go to form again. Again, continue studying. Ten years is not enough. Mas marami pang magagaling sa'yo sa Pilipinas. Natatawa lang ako sa'yo. Sinusubukan mo akong suriin tuligsan bilang, bilang media investigators sa mga media investigators, kinig ka, doktor ka, hindi dapat tayo nagtatalo, siyensya ng medisina. Siyensya kami ng pamamahayag doon sa sinasabing the science of journalism, ethics, canon, and the law of journalism, I know. What about you? Kung gusto mo, pumunta ka ng Pilipinas, dito tayo magtutuos. Para dito, covered ka ng batas. Pwede mo akong idimanda, pwede kitang idimanda. Pero kung sa Australia ka, paano kita hahabulin putok sa buhu ka? di ka ba naman ob-ob? Nagtatago ka roon. Tapos dito ka nangangaral ka sa Pilipinas. Eh maramis magagaling na doktor na pwedeng magbigay ng aral sa mga pasyenteng Pilipino. Hindi mo ka kulay. Kaya kasing kulay mo yung puting bungo na yan, nakalansay niyan na yan, lalagyan ko na lang ng bigote mo, lagyan ko ng laman. That's how you, how you look like. Nang sasabihin mo ngayon, iniinsulto kita. Oh, cry baby. Okay, anyway. Inexto ko pa lang. You know, icing on the cake pa lang yan. Abangan! Ito! Panag-iisang pambansang sumbungan. Bital! Update na ho ito mga boss. Abusado kong amo, tinutukan ako ng parin sa ulo, pati yung dalawang taong gulang na anak ko. Inabuso! Nung nakarang linggo, nagkanda iyak ang ama na si Marlon, John Marlon Manayan. Sa pagsumbong sa bitag sa kanyang anak, sinapit ng kanyang anak, sa kamay ng kanyang among Chinese, natatanda niyo tuwing nalalasing, uh, tinututukan siya ng baril sa ulo, tsaka kinakalabit ang baril, uh, katilyo na wala namang bala. Pati ang, ang pastit na anak nito, hindi nakaligtas sa kalukohan ng kanyang amo. Hinihila yung ari, yung bayag ng bata. Sa ere, nagpakilala akong si SPO 10, Ben Santos, Ben 10. Kilala daw, yeah? kilala daw yun, yung kanyang amo, Chinese amo. Mm -hmm. Maging ako rin si General Ben Tulfo, 4-star na kinakatakutan ng kanyang re -re reklamong amo. Nag nagpapataw lang ho tayo. Pero nung nagpakilala na ako si Ben Tulfo, lumambot ang kulokoy biglang pangako padalhan ang bitag. No? Ah, ako naman, sinabi ko, babayaran ko ng 10,000 si Marlon, ikaw ang magbabayad sa akin. So binayaran namin si Marlon para siya ngayon may utang sa akin. Nitong linggo, kasama ang mga barangay tarod sa barangay Kamias, San Miguel, Bulacan. Nagbayad itong si Paul Antonio Chua. Alam niyo ba? Pahingkita niyo ngayon. Inabot ang pera doon sa barangay, yan, pera na yan, kasi nauna na ako nagbayad ng 10,000 doon kay pobreng biktima. ba? Diba? So, alam niyo ba? Siguro mas maganda. Ayan, nakikita. Ayan na. Mm -hmm. Ayan, blinatar na. Ngayon, makakausap natin yung pobreng ama na lumapit sa atin. Ayan, si Marlon. Okay, okay. Video muna siguro. Mm -hmm. Okay, play natin dito. Mm -hmm. Na nakikita ba natin yung video na yan? O okay, may video itong pinadala sa atin. So, ito naman ho'y update lamang. Mm -hmm. Sige, di mm -hmm. So, for the meantime, habang hinahanda pa, nire-ready yung video, mas magandang nakikita nyo. So, tingnan natin itong video na to kasi update na ho to. Ready? Sige, play. So, ginawa. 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 kumpleto po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, Sir Ben, kompleto po. Okay na po ito, Sir. Ayan. Nakuha na yung pera. At okay, kinabahan na siya kay SPO 10 Ben Santos. Ben 10. Ben 10. Kinabahan din siya kay 4-star general, chief PNP, General Ben Tulfo. Pagkatapos ng sinabi ko, si Bitag, lalong umamo. Ayan. Ako muna nagbayad doon sa pobreng biktima ng 10,000. At yung 10,000 binayad niya, karagdagan, pupunta na rin yan kay Marlon Manaya. Swerte nga naman ang tao. No? Tuloy nakatanggap ng 20,000. Sobra. Sa sobrang pangaapi. Eh. Hindi ko ho trabaho magbigay. Hindi ko ho trabaho mag-ayuda. Ang minamahal kong kapatid na si Tullo Rafi, si Tool Erwin, sila talaga. Ako talagang tagapagtabla, tagapagtanggol. Eh kuminsan naman ako'y tinatamaan ng awa. Kaya kuminsan, nabubutasan ang aking bulsa. Yun lang ho, kasimple. Sa linya ng telepono, si Marlon, John Marlon Manaya. John Marlon, kumusta ka? Hello, Sir Ben. Uh, kumusta po? Magandang araw po. Magandang araw. Kumusta ka naman? Sir, uh, medyo ito sir, lumalaban pa rin po sir. At marami pong salamat sa tulong mo sir. Napakalaking bagay po yung tulong mo sir. Okay. Okay. At yung, pera, yung pera niyo pong binigay sir, uh, nagamit po namin ngayon sir sa pantawid gutom namin. Marami kami nabili sa binigay yung pera sir. Sariling bulsa sir. Mm -hmm. sir. Yung pera, po, yung, pera naman ay babayad ni binayad ni Chua sa iyo yan. Hindi na, wag, wala na, bigay niya. So, nakatanggap okay. ka na yung 20 mil. Oo po, sir. Napalaking bagay po nun, sir. Well, kung hindi po dahil sa inyo, sir. Kung hindi po dahil sa takot niya sa iyo, sir. Hindi ko po, hindi po niya magbibigay ng ayuda, sir. Okay. Hindi ko talaga trabaho magbigay ng ayuda <laughs> dyan, ano? Pero sa sobrang awa ko, siningil ko siya para magkautang sa akin. Kaya Opo, binayaran mo na kita. Ngayon nagbayad siya sa akin, ay eh, mapupunta na rin sa iyo yan. Opo, sir. Kasimple lang. Eh, sa susunod, alam mo na, okay? Sana Apo. magawa mo lahat yan na nakuha mo at Apo, medyo sir, po, makatulong sa iyo. Maghanap ka ng ma magandang amo sa susunod. Apo, okay. Sir. Para nang sa ganun, gumanda ang buhay mo at yung alagaan mong anak mo, mahalin mo ang misis Apo. mo. Okay. Opo. Opo, sir. Ito nga po, sir. Kasalo ko yan kami, nagpapa-ultrasan ng anak ko, sir. Eh. Okay. Sige. Yung itlog po niya, sir, na ano, galit nga po yung mga doktor doon sa loob kasi nga ginawa daw po sa anak ko. Nakita po nila sa bitag, sir. Napanood po nila. Naawa sila? Naawa po sila sa akin, sir, sa kalagayan namin. At buti nga daw po, may totoo pala yung tulpo na nilapitan ko. E ako, hindi po, hindi po ako gawa-gawa namin yung tulpo. Nain kasi yung bin nilapitan namin, totoo pong tumutulong sa amin. Kami... Sa totoo lang, hindi na ako ilalapit kay si Sir Bentol po kung hindi totoo yung reklamo o hinahing namin eh. O sige, John. Kaya, opo sir ako yung mga doktor na bababait na awa sa iyo, sinasaluduhan ko yan ha yung mga bababait Apo, ng doktor Apo, na doktor na marunong maawa rin ha opo sir napakabait po ng mga doktor dito sir sige well kung ganon saludo ako sa kanila jan apa apa ako yung nagpapasalamat mag-iingat ka sa susunod ha opo sir. sir maraming salamat po talaga sir ay magpasalamat ka sa puong may kapal hindi sa akin Apo. ha hindi po sir Gina ginamit ko kayo instrumento sir para po ano sir eh? Ay, Ay, ganun talaga ang trabaho namin magkakapatid. Nag-Mother's Day kami kahapon, ako tumawag ako sa nanay ko. Pasalamat Papa, na ako, sinilang ako sa mundong ito. At unang ano may kasalanan ko sa nanay ko, humingi ako ng patawad, humiyak niya sa nanay ben? ko. At sinabi ko, patawarin mo ako, Nay. Sabi niya, matagal na ng patawad, Ben. Pero hindi ko makalimutan kahapon Mother's Day. At anong sinabi ng nanay ko sa akin? Huwag kang makalimot, Ben sa puong sir, may kapal. Sabi ko, yes ma'am. Sa Opo, Ganun ka rin, huwag ka makalimot sa puong may kapal. Opo, sir. Opa. Ipagdasal mo kami, kaming mga Tulfo brothers. Lahat kayo, sir. Opo. Lahat kami, ha? So, Ipagdasal ko po kayong lahat, sir. Kayo po ng T3 po, sir. T3. Hmm. Sir Erwin, Sir Rafi, at lalong-lalo kay Sir Wintol Sa iyo po, sir. Napaka um... marami po kayo natutulungan, sir. Marami po salamat talaga, sir. Okay. Ang dasal ng isang nilalang na mo, mas pinakikinggan ang poong may kapal kasi totoo-totoo nakaranas na pang-aapi. Eh. Okay? Papa, sir. So, again, inuulit ko, ipagdasal nyo kami magkakapatid. Papa, okay, aming Papa. kalusugan, aming kaligtasan, naway patuloy Papa, namin papagsilbihan. Marami pang Pilipino, hindi kami Marami namumulitika. Papa. Ako, lalong-lalo na ako. Okay? Sir, napakarami niyo po matutulungan pang ibang inaapi, sir. Kaya sana po mag-ingat po kayo lagi sa, lalong-lalo po, sir, sa kalusugan niyo, sir. Okay, sige. Maraming salamat sa paalaala mo. Ingat ka rin, ha? Opo, sir. Opo, sir. Maraming po talaga salamat, sir. Hindi ko po makakalimutan talaga yung ginawa mo, sir. Walang anuman. Sige, okay. Higit sa sumbungan, e ang at amang reklamo, <laughs> wala kaming inaatrasan kung sila'y makikipagsubukan, lalo na't na pag nilapitan na namin kayo at parang akala ninyo, binabaliwala nyo kami? Oh, we're calling you out, Sambuanga del Sur Medical Center. Hindi pa kami tapos sa inyo. May kasunod pa to. Abangan nyo sa pambansang sumbungan. Bital!